Sagudayan nga ti surat ti pagkasalitaan ni Roger ng Napoluan, ti anak ko, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tadimteng, idi may ka sangapulo ket inem nga wedding anniversary mi iti asawag nga nilani. Siyempre, nasapa kasi mangpet. Kaya dito makasangpetak dito ay nadanon kumata ni Suna. Agpadpada kami nga mga opisina. May salang da anak mi manong nemi isudaang ni June. Nga adan iti third year high school. One. Iti sumangpetak, sinabat na, naginarakop kami, naglips to lips kami. Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary to, sweetheart. Ano? Nagluto, ha? Special nga luto? Bueno, rumuan tayo. At ni John? Dati sulad na kasangsapan na lang nagapon eskwela. John! Daddy! Nakasukat kan? Agsukat ka man lang. Tayangan na yung pormema. Abi, Daddy, i-date kayo kini mami. Anniversary mita. Ay, won! Kinablaong kayo dibigatin, Daddy, Mami. Happy anniversary. May ka man nun? 16th anniversary. Mano pa yung atawan? Sakbay ng aksina kayo? No, luko kong ubingin. Hanggang ko lang yung Daddy. Iti sa apulo ket inemen nga tawen. Anati obserbasyon mo katami kini Mami. Saan kayo pa nakita nga nagapa? Wala ilim-lim ti panagapa yo? Saan kuntong apain ni Mami? Ni Mami met saan nagbat nga apain? Aggab-gabbukam lang nukwa. Nga pasaray siyak tikim baba. Kat isot aking nga to. Oloy, Daddy, sa balot dito nga gabbu ah. Dito lat ar-aramid yung nga panaggabbo, tiko na. Nipitik kat sang ko yung pakalapulos. Kini Mami. You're my idol, Daddy. Kastan tumit ti kayat ko nga panagbaling ko ang napudno tagbalin tumat nga asawa. Sayang lang, tadi ako madading kun. Kayat mo pala tagadi? Kayat ko ah. Sige, idaw-dawat mo kini Apo Diyos. Tayo dito yung anniversary mi kini Mami. Kayat adamadang kanti ading. Yes! Babae ko mga. Oh, babae. Tayo nito kayat mo sawin. Siyempre, anniversary ta. Hanggang ito mga sister mo, John? Yes, Dad. No problem. Pamanante ka nun. Yung kay i-treat, iti may isang special class nga restaurant. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi mas daaw ni June. Daddy, nabayag tayo. Dito, tapa lang sumbrok tayo dito. Alagang special. Ngabuti special day, panakata kami kini Mami. Isang special day man. Special met. Nangisar ka kada kayo. Sige, urayan tala di order ha. Special met ng order. Urayan tala yung iserve da. Daddy, talaga ka din nasingpet ka. Sarod-sudong ni Mami ma. Ni Mami ti mangibaga. No asinuak, no anyaat. Amom Jun, ibilang ko nga ni Dadim, ti kasisang patan alalaki dito lubo. Di oras mo't panagkitam, kanagiti aga-asawa. Mamano ti kas kini Dadim, anasingpet. Kas damat kanyak. Mamano ti kas kanyak ba't ka nagbaling nga nasiyat nga asawa kayang kuwana. Adadag iti asawa nga naimon, adadag iti asawa nga nager. Yung kasano ko mga agimunak, ako matirumbing nga pagimunak. Kasano ko mga agbalinak anager, ako matiras ka nga pagnegera. Gabot na singpat nga rin ni Daddy. Kastamet, vice versa. June, nung kasunod ibagbaga ni Mami nga, kinasingpat ko, kastamet ka ni Mami. So, anya palat sa pulak, kuma. Apil kang sa pulak palat sa bali. Di ba? Di ka agad inom ti arak, Dad. Di ba? Kaan? Sigarilyo. Sugal, awan. Babae, adadamanan nga awan. Awang pulos,
Mandi nga vision? Mm. Wow, a perfect dad. Kas naman ka ni mami. Oh, ako madibisyon na. Nasyat nga mami. Napintas, nabanglo. Kas lakang kanayon kaming, kas lakang kanayon nga baro ni ayat kada kami. Iso na lang tas ang nakapay lang nga maipayan ti adi. Ngam sa bali. Baka ito dahito nga rabi. Kapertil mo ba, sweetheart? Ano? Kapertil mo? When? Ano di kapertil, dad? Datay kamaga. Kamaga no kaya? Ano? Datay kabasa. Hala, talabag ba kayo? Diyan mo di kita. Amumatan di kare wala. Ay, dad mo. Amumatan kare, matamat kras mo kaskola mala. Uy, Jun, baka mo ito sikat adabisyo na. High school ka pa lang, baka amumatan minom. Hamatadahan, baka napadasa mo tinagsusok sigarilyo. Hampay da? Ken saan to? Good. Ay, kaya di order tayo. Kaya't mo, sweetheart, kalpasan nga nalabayan ka, subuan ka. Sana yan. Si Kamat, sobra-sobra man, kinasweet mo kanya. Maminsan talagang sinubo. Makit kita ni anak ta. Sige man lang yan, sige. Subo, subo. Wow, how sweet naman, dad, ma'am. Nakakaapal kayo. Hindi malpas kami nga mga manon nami timakdera ko nga napaniti counter. Medyo adayot yan counter man. Ta adayot dyan nagpwestuan mi. Takas lakayat mi nga minti ko. Medyo mapaniti ni medyo adayo. At adu kami ti customer ket imadoyo kami kadagiti customer tapno sang kami nga may store. Hello. Good evening. Hello. Ape sir. Jaban maorite waitress or waiter nang serve kada kami so siya kon ti may mismo dito. Counter. Mas lang malasing ka. Siya din ang malasin? Vanji? Yeah. For how many years? But kaidi high school tayo. O nga, manong tawanan tinapalabas. Amom ka di nga crush kaidi. Kadi, oan. Kinura pa ita? Loko ka, Roger. Mano ba yatak? Datoy. Okay. Mabaling ka din nga isurat mo iti arsibo at cellphone number mo, Fanji. Apay. Ituloy na ito tagsalita. Ado di kita kahit kung mamon kayo ka. Baka ado di kita kahit mo mamon kanya. O sige. No saan ka labats? Kan saan ka lang nag-crush kanya gidi. Ang kwit dito the cellphone number ko. O dita, tawagan ka to ha. Basta adala kito wayak. Sige, Vanji. Nice meeting you again. Manong nemi umis-isa aging gana kadano nag-itian de kita gina. Uy, ni daddy mo, Jun, kita nakaragraksak ni daddy mo, ore nagdakkel di binayadan na. Okay lang, kakaiso ng anniversary ta, ore mampay, manay na yun, ang petikangina na. Gusto ti pa nang ipatag ko king kaswilard. Nangina ka para kanya. Para ka na kayo, kaya nangina kayo. Iso nga mapandimat itinangina nga lugar. Di ba? Sige, tingnan natin. Kaya ni. Ababanti oras para nagpatnag nga panag-celebrate ta iti anniversary. Sige, let's go. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi may kasanga pulo ket inem nga wedding anniversary mi kaniya Vanji? Hana, dito classmate ko di Vanji. Vanji di at panunod ko. Sa nga ti asawa. Imbag lagi din saan makadlaw mga.
Tayo tinak pa nangagkeng kuha na karagay bibig na manunaymi. Siyempre, adda iti imagination ko ni Vanji. Tanukit kitak manunaymi napimpintas ni Vanji. Ngam ti asawa. Numabalin ako maitakit parang nga amalak dagiti lips na. Diyak mo no apay. Kasi na nagsubli ti kinaubing tiriknak nga nagkras ide kang kuha ide adda kami ti high school. Pakawanin nak ti asawak manong naming ni Vanji ti adda ti imagination ko. Kabayatan manong naming amalak nam nanamak dagiti bibig ti asawak. Kamayatan nga nagdinigos isuna ka dagiti agkakabarang agek ko iti na dumaduma paset ti bagina. Iti barukong agas asog ti asawak manuniming at ipanagipagarup ko ket ni Vanji ti agas asog. Ad-adamat arimukso ak manuniming numangig ko dayta nga asog. Numanin na ulit-ulit nga naging inalatiw, pinagin inalatiw ko dagiti bibig ko ka dagiti dua amansanas maro. Sa ko kinikiniten katakitaban. Ad-adan ti asog ti asawak. Naging ka manuniming pababakpay ti ulok ket siyempre adda nga magustuhan ti asawa nga ni Vanji ti adda ti imagination ko kastoy nga ta ti raman ti kuweba ni Vanji. Oan nagpapas kami ti ragsak iti asawak ni Vanji manunemi nga batch ko nga crush ko idi adda ti high school ti adda ti imagination ko. Namin dua lang around manunemi kalpasan na naturugan ti asawa. Sa anak pala nga nakaturog mano. Bimangunak. Napan nagmulumog. Napan iminom ti danom. Awit ko ti cellphone ko. Dito yaklatan ko sina nga nangidayal iti number nga inted kanyak ni Vanji. Si Mangbat. Hello. Ama mo na. Bats? Roger? Apay mo, inururay ko tawag mo. Sa anak pa yung nakaturog, tayo baga mga tawagan na ito. Siya ko ba't mang tawag ka nga, siya ko ba't number mo. Abita ka lang tumawag. Liplapas me. Ana? Liplapas yun ka ni Mrs. mo? Uwan. Anniversary mi ngamin. Ay, isang imay ka dito restaurant, ay? Happy anniversary. Thank you much. My crush. Amom ka di nga. Itay rumromansayak ni bagat ko. Sikat di at imagination ko. Luko ka. Di kat kahit nga sawen, tinagikuhanak nga saan ko nga naramanan. Do ka ipay sumto dayta ja kayat nga imagination mo lang ket ni bakit mo ti tira anak ko na ipay sumto ko na talaga kayat mo bahalo ana talungan taon nitan tinapalabas Roger ket kasapulak so ano saan ka kumapay nga nalpasita. Alis tumit lang patrem di kotse mo may ka dito balay. Dakam lang karikitan anak ko. Dadad to'y. Ngim na imas din turog tayo. Anamay ka? Maminsan ton. Saan ko na kaya eh. Agchad saktupay. Dahil si kantot pang ipakatak. Ano? Ito nakita ka? Nagsubli ti dati nga panagkras ko ken ka. Na mabalin na ko makit talagang rugmakang kay tayo. Di bagam ko napanta ko mo GCR. Kasanon day, tagiti akin nakagururay kanya. Sa bagay. Mas dawak iti dayto nga riknak manong name apay nga ta. Ket 16 years min, iti asawak italang nga makariknak ti kastoy. Kapo ka di, tati mo na iti nga karasko ket ni Vanji. May ganon.
ngem ada kadirantak nga manglipot iti asawa. Idin to ta nakasingsing patak nga asawa kinama. Diyos ko, kinamkadlat sulisugan niya. Nagsubli ako manong nimi iti isibay iti asawa kat naturo ka ako. Kawigadan na manong nimi iti computer shop nga negosyo. Nandanon ko nito'y manong nimi ni Buyat. Good morning, sir. Morning, Buyat. Ana, Bram. Baro nga awat, sir. Matarimaan. Sa dadwa nga cellphone. Good. Muto na nga dadwa nga cellphone tayo sa ti obra. Tasikat mga obra ta laptop. Mabayag mo obra nila? Medyo narikat, sir. Siyempre, pinanginak pa ti charge ko, Good. Inasikasok matidwa nga cellphone manom nemi aginggang iti data sakbay ti pangal daw at sapay dua nga laptop ken na upat nga cellphone nga awat. Manaksid nga agtartarimaan kami manong nemi kada kito nga gadget aglaklako kami pa. Why? Adamat babaya kadwa mi manong nemi iso iti bang entertain kada kiti aggatang iti laptop ken cellphone. Naging ka nagring di cellphone ko manong name. Ni Fanchi. Sabi nga ta, mabaling ka din nga indaglands. Umayag dito restaurant. Haan. Hanga dito ya. Nato nga ron. Ito yung may isang kasilangin. Di pa rin turabi. Turabi? Why? Anak available turabi. Apay, awang kanto na kita nako. Ti aldaw after lunch, ag-lunch ta, sa tanto mapan iti hotel. Kahit kung ipay-paysum ti amin, Roger, haan ka nga imagination na, imagine na di bakit mo titiraay, madi unfair. Di bakit mo nagangganas, idin to ta siyak at imagination mo. Talaga? Hanggang nga, 3 years nga mawawak. Yung magtanagam amuta, muna nakita ta, may batch. Sikat siguro tinay ka rin nga, mang dayas, tinabayagan nga natikagan nga talon ko. Maramit na nga ta? Abay, di mo ka mailan? Pero loyal ka launay kinibaka mo? Hamong padasan tinakarelasyon di sa bali, kabayatan nga agasawa ka, nag-asawam. Hamping ano te. Di ba dasimin ta? Hanggang ginino? Saan? Sumit lang. Padasam ti minom. Tapno maiturid mo nga ramidin. Man, dakil ti maitulong ti arat. No sa mo akayat, uminom ka ti arak, kayat munton. Kadi, di mo amot epekto ti arak at ti mo penaramanan. Kasta, agan alanganin ka, di ba? Di mo kayat. At napudno ka una iti asawam. Ngayon nung makainom ka, nalipatan mo ni baka mo, nagaroon na makita na makita mo ti puon ti barokong ko. Dagiti legs ko. Baka napimpit na sa kayo ni bakat mo. Kasta. Umid lagayam. So nga may kayan. Ibaga kayo nga ti restaurant. Nga pa paranta. Sadyay, restaurant at tapayin hotel na. Nagpanunutak manong nimi. Kasi lamang mangig ko, dagiti panangdaydayaw kanyak ti asawa, na nasing petak. Kasi lamang mangig ko manong nimi, kan mabuybuyak, kas lagplaplas magkanyak, dagiti panang saludo kanyak ti anak ko. Idol kita, Daddy. You're the best. Kalpasan na, maramid ko. Oh my God. Naguring man yung cellphone ko. Hello? O ano ya? Umaykan? Nagurgadag pagkadak ka delikado. Sige na. Uray nga sa dyan umununak.
No, sa mo na, urahin na. Buyet. Ay, boss. Nanganggan. Diyak mabisin, boss. Mabisin ako eh. Muna kan, boss. Ore ni lilikat. Napan naglansan. Yore kailangan ng subli ah. Sakto mo sumubla. Narikat na ako nagbantay dito siya. Sige nga rin. Sige. Okay, nakaroon. Iti restaurant nga imbaga manong name ni Vanchi daladal mo ti adu nga tao. Ngayon kasala din mo amo nga restaurant. Kasala sabat ak klas nga restaurant. Hindi makita kisuna manong name. Nakaibusit na talong botelya ti beer. Pwede nga minum dito ya. Hi, Roger, my love. You are, I'm your crush. Talong nga beer? Nabartakan? Diyak pa na madaasan ti nabartak ko. Adot, 12 bottles ti kayak ti beer. Kari, kinamkit ni. Hampay nga light ha. Kayang ti half case? Kaya. Ana, mangordera ti para ken ka? Ngayon mamam napimpinas ti hard ken ka. Apisi ka karod ang hard. Paparte ka kalsto no hard. Ngayon pang lalaki, hard. Tapno adad nga hard. Tapno adad nga tumangkin. Yordarin ka ti brandy? Ore, double lang. Ano mo ko na nga double? Double kita kaduble ti single. Yan kasi yan ipasok diyan. Double. Kamti ice No? No brandy, napimpinas na awan plus ice, awan danom, diretso, tapno marik ng ti imas di arak. Adot amo man niya. Adot amo ka. Baka aladupet ti amo ka posisyon. Ngim ni baka mo. Ado manong nemi dikit estudyante nga rumwar sumrek iti dayta nga restaurant. Delikado dito eh. Abay, nagato tao. Mangandala ang kalpasan na balunam ton di arak. Agbaluntan ton di arak. Brandy kan ka, beer kan yan. Di mang mangan kami manong nemi jak pa sinimsiman ti arak. Simsima mo na. Madamdaman. Itugot ng tulangan. Sa dito lang unang hotel nga inuman. Sige. Adan to pigatangit nga may isang long neck. Tano, magusto nga talaga. Baka, shit ka na siya. Manong name, sinumbuan na tiloko. Uy. Ako mo baling ko, nagngangaat. Sinumbuan. Subuan na tumatmadam naman, ha? Kawa na. Kan, adan tumatipakang ko rin ka. Naimas ka kalimat lain, Panchi. Maibagam to na imasak ng nipagag mo. Nalalaingak daw tano at naligitay sa mga posisyon, isuro ka nito. Malmalpas kami, manunimi gumanaten ni Vanchi nga mapang kami at check-in, idi tagring ti cellphone ko. Ti anak ko. Ni John. Papa na ta, umawag ti kasting oras. Hello, John? Dad. Hello? Dad. Uy, napay. No, makapangan kanto ka nun. Agawit kanto ka nun sa J shop. Kata at the emergency nga papanan ni Tito Buyet. Apay mo, adak dito eh. Tinamag ko nga ron, apay kawang ka. Napanangan ko na na. Ano emergency ka papanan na? Basta the emergency ko na na.
Kasarita yung tukid niya, tawagan niyo. Sige. Dad, laglagapin niyo ha. You're my idol. You're the best daddy. You're the best husband. Ay, oo na. Sige, bye. Sunod eh. Di anak ko. Manuputot mo yan? May mesa. Third year high school. Barito no kasta. Sige nga eh. Dadapalan ti elementarya. Yung muna na kang nag-asawang siya. Kagbayad ang tentan. Maminsan ton, Vanji. Ana? So ang timawag dyan ako ta. Nag-emergency nga. At napapanan na di kadwak sa di shop. Computer shop. Dati tinegosyo. Hanga mabaling nga awan tao sa di. Sayang, ti may isang oras, 2 oras nga masiraan. Kaganan ramot lang ano. Naku sa, napatpatig na di shop ng shop? Sorry. Adan to sa bali kong daway. Pag-awan to ti kong daway. Adan to sa bali kong daway. Saan talaga ay kanita ti kong daway. Gabuta tinawagan nak ti anak ko. Ada akong tidalan ko manong naming nga mapaniti shop iti tawagak ni Buyat. Hello, Buyat. Ay, boss. Kapag adat ni Jun? Sino nga Jun, boss? Tay Barok, anak ko. Oh, man. Diyan mo nakit-kilad to eh. Aping nga, amo nang gumanat ka nga subliak di tata, ada emergency pa param. Ay, anak gumangganat, boss. Anak? Anak ko gumangganat? Haan, boss, kailangan ko nakit-kita ni Jun. Kit ba ko mapapanak? At damat dito yun ni Lily. Di at mapanawak. Iyapin nga yung maghanat kasya eh. Hindi ko man ng boss. Nga apin nga muna nga napanak na nga. Kaya pangal daw ita, siyempre, mapangka mga na, imposible hanggang nga nagbalon, boss. Nakatrakit sa onda ito eh. Inya tayunak ti anak ko iti solisog. Insalakan nak ti anak ko, tapos saan ka masulisog. Iso tinaramat ti Diyos, tapos numayadayo ak ti dakas. Ti anak ko, ti akin idol kanya. Ibiyada akong dito shop manong name tinawagag ti anak ko. Hello, John. Dad. Hello, Dad. Dad. Adam pa may kadwa request ko. Ano yun, Jay? Imbes nga ni Mami tiwang tumang sundukan niya dito school. Sika, mabalin? Api nga siya. Ni Mami ti makadagas kang ganita, manipot ti pisina na. Ngam sika ti kayat ko, Dad, please. John, ululbodan na. Ululbodan ka niya. Ibagam nga the emergency nga papanan ni Boyet, Omet. Ay, Dad. Sige, Dad ka ni. Mangrugid di klasik. Bye. Doon malam Dad, urahin ka. Sikat mang sukon ka niya. Lukot toin nga anak ko. Ano kahit nasawan? Tinawagag nga rin ti asawak manong Naimi. Sweetheart, tinawagan anak tasyak ka no timang sundok yung kuha na. Isumat timbaga na. Diya ka mo man, tadan sa kayat ng papalan nyo. Sakbay nga makadalong ka dito balay. Sa medyo maladaw kayo siguro nga sumangpet. Nakalutok dun siguro. Tadan sa kayat nang ipakita ka. Ito mapaspasama ka misteryo ti anak ta. Kadi, ang mumatanda anak na, no, aglailo, kahit permin nga, napindas pa naglailo na. Da siguro kahit nakidawon ka. Hindi mo pang konsunduan ti anak ko manong name tawag at tawag ni Banji.
Hello, amay. Ito ka ano nga ron? No saan nga itay? To rabi, madi kanyak ti rabi. No madi kang trabi, madimat kanyak ti aldaw. Kadi, kasi lata nga ron din ti rabi. Ana, umay ka dito balay. No natin nakaturugan na kita anak ko. Isut iyo may mo. Sige, ito rabi, urayan ka. Sige, nagpaiso. Sige, Allah, ang mga dito balay. Diyan mo kanyak ti address. I-text mo, tapos mabasa. Agur-uren ni John manunemi hindi na makadano na. Nagsardengak, inukat ko ti kotse, naglukan ni John. That's good, Dad. Oh, may kasaban ng gitam ka, Daddy. Nakadilim-limat po kanya. Ilim-limat? Oo, Dad. Da kayo sa tadalimad na. Ala ni Dad. Dilim-limod mo ko na nakanak sikat sa adalimad. Ilim-limod na. Ni Daddy talaga. Dad, kahit ko nga mapanda itinapitas ng lugar. Hanta pag-awid, hambay. At kahit ko ipakita ka. No to'y. Iti beach. Iti igid ti baybay. Itiratsum lang. And then, no makakita ka doon iti umunang cruising at palaod, itsang isarek mo. Yan mo, pasama ka ka. Dad, at ipakita ka ka. Nagtungpalak iti anak ko, manumnemi, aging ka nakandanon kamin, iti naiputputong mo, naktaon, makita ka tao. Yung naulimat. Pati dagiti daluyon, manumnemi, iti baybay, kat naulimat, nalinak. Dimsa agdas anak ko. Napan iti may nga dalong pinas na bato nagtugaw. Nangalat ti mabasit nga bato sa na binatumato ti baybay. Kalpasan na nagtugaw ako mati abay na. Dahan kita yun. Nakalilinak din ngayon. Ngayon kabut-abatuag. Mano namin ano ka binaton? Dadan, ako nga rin eh. Uy, makita mo, Dad, nagbaliwan. Apag baliw? Kasi lang nga rin, nakaululimak, pagkatapos adabang bato, siyempre, agririman tabaybay, apay batuan ko nga. Kahit nakaululimak, ano na ako mga ron. Okay, Dam? Mga daman po kayo lang ang dalo yun. No, adang batok deta, sigurado, dumakkel dalo yun. Ay, manisar din kung timang bato, agulimak manin. Kasi lang nakayat mo nga pasimudaag, anak. Dad, nakaragragsak tayo di ngayon. Nakaragragsak ka, nakaragragsak ni Mami, nakaragragsak ka. Ngayon, ada mayat nga mangpukaw iti tangaragsak. Kaya rin ganti iti baybay nga naulimit. Tunukan at na mangbat-bato. Yan. Hantun nga natalinay, hantun nga nalinak, natawalton. Gabuta, at damay sa nga tao nga mayhat, nga manggulo, mangdawel, iti biyag tayo. Nakahububing ka pa nga makapanunot kasta. Dad, among kanina di pa ilang ubingak. Kat nagsusura akong nga nagsurat. May isang ambisyon ko, kahit ko tagbaling nga writer, manurat. Good. Iso nga, nalaingak ka rin simbolism ng ibagbagada. Kasi naman ito, may isang kami nga subject nga literature, panagaramit ti surat, fiction, kada panagaramit ti essay, ngayon kaya kahit ko yung fiction, ngayon tagaramit ti essay. No essay ngamin, true story. Ngayon na fiction, aga po iti panunot mo, iti aramidam nga istorya. Among kanidad, nga ti may nga manurat kat kasla ni Apo Diyos. Anyat kahit mo sawan.
Ti manurat, isot ti mamagtignay kadagiti karakter in di istorya. Kasi lagi niya po Diyos. Isot agplano ti biyag tayo. No anyat kayat na pagbalinan tayo. Plano ni Apo Diyos dito. Kasi lamat di may isang manurat. Isot agplano. Adangarod na amok nga manurat kat kunana. Kasi di magana. Di may isang writer, fiction writer, kat creator. Ag-create ka kadagiti pasamak, ag-create ka kadagiti basta, di ba, ni Apo Diyos kit creator? Kasi naman iti may isang manurat, iti fiction, ag-create kadagiti pasamak, mabaling nga ag-create ti baro nga karakter, kasi dyan. The writer, isulat ti mabaling nga mabaling nga mangpatay di karakter na. Kasalamat nga po Diyos. Sut magtadbihag, nga misumot lang ti mangpatay. Kasi diyan mo tinamay isang writer. Nakaununig, tigiti, magbangamanak. Nga magpepeso ka. Pepeso. Sa slide yada na maamok nga manurat iti radyo. Kunanakit ko. No, jak kurso na ti panangala na kay na jay dramatista, jay karakter ni Ted Cooking ko na. Patayak ko na. Kasi jay. At ako na nagat, idi makbakinilyak, idi araramidak, agar arubos na kitiluhak. Mga aramin. Idi denggag di panangi portray di dramatista, jak pulos agluwa ko na. So, jay. Hindi mo may concentrate ka, may bagay nga ito. Jay. Dan, kahit mo ka din nga, agdawel tibiyag tayo. Sabi ko kayat. Kakaiso na nga 16 years min kini mamim hanggang pa nagap-apa. Saan ko pa sinaksaktan ni Suna? Numamuan na. Tinakitak tel daw. Masaktan ni Suna. John, nakita kayo, Dad. Nera na nga inaustak na kiti classmate ko. Nga kami restaurant nga ayan nyo. Isot na nga nami. Dad, sino na ito? Damo nyo ka date? Anak, sikat inaramat ni Apo Diyos. Tapno may hadayo ak isulisog. Ano kayo yung sawan? No saan na kang tinawagan? No saan mong yung bagat kasi dyan? Sigurado ka man. Nga? Rantami iti at check-in. Yung bagat na nakita kayo. Yung bagat amok tinaramid ko. Emergency nga tapapanan ni Mang Buyat ko na. Namati kay Mat. Thank you. Na nagtungpal kay kanya. Dad, ituloy ka di pailaig. Timang loko kini Mami. Sana nanak. Timakderak manong nemikit inisagak ti anak ko. Inarakop ko. Ti anak ko. Dad, may kariyo ka di? Tapno saan nga dumandanong pa kini Mami da ito? Ikarik anak. Liklik ako dahil siya nga sulisog. Kanyak tun ganden. Iti agpanggap. Nga makirelasyon ito sa bali. Anak, thank you. Ni Apo Diyos ti rumbeng nga pagyamanan tayo, Dad. Kahit ko lang saan nga marakrak, ti ornos tayo. Kinagyaman Dad. Tadimngag kay kanyak nga anak yo. Oh, ti anak ko. Simbangpad kami nga gama dito'y balay manong nemi. Tinarakop ko tinairot ti asawa. Sweetheart. Ay, luwag manangkeng ka. Lapanan nyo nga gama. Nag-date kayo. Naling to nga manurot tanak na. Manurot? Manurat. Nagpintas na gid imagination na. Nagpintas na gid symbolism nga pagbuya na kanya. Keep up the good work, anak.
Ha? Dad, ito naggraduara ti high school. Maward na to. Ti, kat, best in writing. Nadan to extra nga, dadumang award ko. Best in writing. Ito no, agsurat ak tumatan iti school organ mi. Baka siya to ti chief editor-in-chief, Dad. Very good. Congratulations, anak. Anong to kayo course of alam to know? Ha? Communication. Journalism, Dad. Nakaw, nasikat to nga writer dahil ito anak ko. Okay, good luck, anak ko. Taoro an ading mo. Kakaisunan na kang anak. You're the great son. And you are the great daddy in the world, Daddy. I salute you. Anak ko, ya. Oh, ti anak ko. Maningbod met idin manong nimi sa anak ko na Paulos nga nagpangpanggip nga agkras, agkursunada iti sabali nga babae. Nakakonsentrate iti asawa. Para kanya kat may mesalain ti babae di tulubong. Ti laeng asawa. Ininto manong nimi tani John idadan iti college talagang intultulo na iti kinalaing na a writer. Dakal ti pamatik manong, nga ito nagturpos, at siyempre, sumbrekto ka rin kita'y dumad-dumang pangusaran na iti kinamanurat. Dito nga ron, di ba kasalita, manong, nga tinaminsan dandani ak na isungsong, na sulisog ako nada. Kita nagpagyamanak, na inaramat ni Apo Diyos, ti anak ko, nga nangiliklik, iti pakarakrakan kuma, iti naornos nga pamilya. Agaman nakmat ka anos mo nga nanging basag at sabi ko mat at damat ni batik nga anan liwliwag ang pagstreamingan di biyag kadagadipadak ka nagbuya ka nagdangag more power to your program. Ito yung agaman nga pagaya mo Roger. Thank you, Roger, kaya ta istoryam nga imburay mo amok nga duti makarelate iti detoy